guys, welcome to my channel, Bisda Vlogger. Guys, ay maulan dito, kaya magmumukbang lang ako ng magawa. Mukbang lang, mukbang, laging mukbang. Kaya alika na, samahan niyo akong kumain ng malunggay. Adobong manok. No. Ito. Yes. Yes na yes. Kaya, umpisa na natin. Lantakan na natin. Lantakan. Bulan. Hindi lang ako magsalita, kagutom na kaya ko. Launa na.
That means good for the mic. Mixing the mix on the wheels of steel. This is what I was fucking born to do. Let's go. Tuloy ang ligaya. Saglit lang. Na. Busog tanghalian natin. Busog ang tanghalian ko ba eh? Busog ba eh? Utan malunggay. Tapos with tuyo, nga prito. Tapos bahog ay kasarap kalami na yan. Yung nga totoo ba eh? Malungkot ako. Kasi yung alaga ko sa bitbit na mamahal kong aso na wala. Sana Bill Gates, umuwi ka na. Bill Gates, kung asan ka man, pauwi ka na. Hindi naman ako galit sa'yo ah. Please, umuwi ka na. Bill Gates, kung asan ka man ngayon, please, pauwi ka na. Namimiss na kita. Please. Baby Bill Gates. Hindi naman kita pinagalitan. Pinapakain naman kita dito ng tama. Bakit ka umalis? Lahat naman na, binigay naman namin sa'yo. Bakit ka umalis? Umuwi ka na, Bill Gates. Namimiss ka na namin. Mahal na mahal ka namin, Bill Gates. Umuwi ka na, please. Yun lang, bye. Bye-bye muna, bye. Manghugas mo na ang plato, bye, ha, bye. See you the next vlog, bye. Hanapin ko pa si Bill Gates. Kasi kanina, hinahanap ko kanina eh. Subscribe to my channel.
Bye na guys. Maghanap muna ako kay Bilbis. Bye bye.